nila ibinubuhay kung ano ang tinutunan ng Biblia. Nag-embrace sa tinatawag na prosperity gospel. No offense, instead of finding God in going to church. Yun. Hello, magandang araw. Welcome sa ating pong programang The Bible Cafe. Again, nandito po kami ulit to facilitate itong ating pong programa. Salamat at to see you and to know na nandyan po kayo at you will join us eventually. Sa mga hindi pa po naka-online, first of all, we would like to thank Yahweh at here again, tayo po ay nabigyan ng pagkakataon not only to do our interaction, we can also have a time to do some study sa kanyang salita as we always do. Dito nga po sa Book of Proverbs. At salamat at ito ay napakagandang opportunity na tayo pong mga magkakapatid or even mga kapilipino natin coming from all over the world ay pwedeng mag-join sa programa pong ito, The Bible Cafe. Yes. At kung ito po ay first time ninyong mapanood o makapag-join online, even live, welcome po. Nawa hindi hindi rin ito ang inyong last time to watch or Yes. to be part ng Bible Cafe. Again, as you see sa screen po, si Pastor Ron ito ng Calvary Chapel, Baguio. At with that, I would like to give the time sa akin pong kasama sa studio as always to have his greeting also sa inyo po, lalong-lalo na sa mga friends at malapit po sa kanya. Yes. Sige po. Hello po. Magandang araw po sa inyong lahat. Si Brother Fernando Vergara po ito ng God's Church, Calvary Chapel, Baguio. At kumusta na nga po ang bawat isa sa atin. We invite you again to join this program para maging interactive po siya, maging masaya ang usapan ay you join by sending your questions, your comments, siguro even encouragement, we appreciate kung meron po kayong mapapahatid. Yes, absolutely. At unang-una ay umpisahan ko na pong batiin ang aking bahay. Yan, at kanina pa siya, bakit sabi niya wala pa? Sabi niya at sa California, si Marilu Vergara, kumusta ka dyan? Ganun na rin kay Corazon Tamo, dyan po sa Japan. Alright. At si Marie Chris San Blas, dyan sa Venice, Italy. Ayan, at sa mga nasa abroad po yan, pero sa mga nasa local naman yan, ay I want to say hello to Don Fernando Vergara. Don, magandang gabi. Yes, kay Judy Macasa. Ayan, at Sister Judy. Bot Gamboa. Bot Gamboa, that's my Ayan. sister. Yan, at sige po, just watch this show at you can share also to your friends para sila rin ay maka-receive din ng kaunawaan sa salita ng Panginoon. Yes, Yan. actually dito, Brother Fernan, more people na nag-a-appear sa screen ko, si Sister Aida Olaiz ay nanonood po. Sister Aida, hopefully everything is well sa inyo dyan. Kay Vincent, salamat sa Panginoon at somehow the surgery went according sa schedule and went according sa kanilang
kumbaga yung kanilang inassess na kailangan nilang gawin, Yes, may yung healing, recovery ni Vincent will be granted by our Adonai Yahweh. Yes. Si Sir Errol Dakame is also watching with us. Yes. Si Eileen Joyce Velunta Solis is watching. Si Sister Joyce, wife ni Pastor Anthony, Brother Fernand. Yeah. Yes, si Vilma Kayaban. Hello, my friend from Japan. Is watching us. Thank you for being with us. Si Umbi, si Christina is also online already watching us. Sister Malu saying hello, and even si Bot Gamboa, good morning to all from Fairfield, Columbus, Ohio, USA. Ayan. Salamat sa mga ating pong mga kapatiran, kaibigan na patuloy na naghihintay. Yes. The moment we go online ay nandyan po sila. Naku, malaki po kayong encouragement sa amin. Yes. With that, we would like to continue ang ating pag-aaral sa Book of Proverbs. At kahapon we did Proverbs chapter 3 verses 1 to 6, and this time we will go verse 7 to verse 12, at we can start naman something that we can exegete, bring out ang mga ang gustong ituro sa atin ng Panginoon through King Solomon by writing this proverb or the Proverbs. At we'll do piece by piece kasi every line has something we need to give time, focus para ma-bring out natin yung sense ng gustong sabihin sa atin ng ating Panginoon. At with that, I will let Brother Fernand to read for us ang Book of Proverbs chapter 3 verse 7 to verse 12. Okay, Pastor, salamat. At bago ko basahin ay gusto kong batiin pala si Nanay Conchita. Nanay Conchita. Happy listening. Or watching, Nanay Conchita. Yes. Yan. O sige po, Proverbs chapter 3 verses 7 to 12. Sabi po niya rito, "Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and depart from evil. It will be health to your flesh and strength to your bones. Honor the Lord with your possessions and with the first fruits of all your increase. So your barns will be filled with plenty, and your vats will overflow with new wine. My son, do not despise the chastening of the Lord, nor detest his correction. For whom the Lord loves, he corrects, just as the father, the son in whom he delights." Yan po, Pastor. All right. Salamat po, Brother Fernand, for reading our text. So let's see. Let's go back and try to dissect po ito. And may Yahweh help us to bring out the sense ng every line, every word, and see what we can gain, something that we can know, and something that we can apply sa ating pong mga buhay ngayon. Even guidance from our Adonai Yahweh. Ano po? Ang sabi po niya sa verse 7, "Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and depart from evil." It is interesting na paano pinagsama itong dalawang lines in the same verse. Ano po? Ang sabi niya, "Do not be wise in your own eyes." And then yung another side niya, "Fear the Lord and depart from evil." Now, ano po kaya ang kaugnayan ng being wise in our own eyes and doing evil? Well, of course, alam po natin na individually, ang tao always look after sa kanyang sarili muna. Kaya ang pinakauna niyang i-rescue, ang pinakauna niyang bibigyan ng
panahon at kumbaga payayamanin, ilalagay sa magandang advantageous na position ay ang kanyang sarili. Kaya lang sa paggawa ng mga ganun na bagay, approaching that kind of life, we usually find ourselves doing even the things that contrary to the instructions of Yahweh. Pag hindi ka na according sa instructions ni Yahweh, even from Old Testament to the New Testament scriptures, it is evil. Ikaw ay liko. Liliko tayo. I'm not saying kayo po. Liliko po ang buhay natin once hindi natin na-follow yung kanyang precepts, ang kanyang instructions. Once tayo ay na-consume on how we can bring ourselves dito sa more higher position or a better life, and kung yun lang ang ating pinupursu, we will eventually commit error or mistake sa ating buhay. At pag yan ay hindi inline sa salita o instruction ng ating Panginoon, that is evil. That is evil in whatever degree siya. Pag hindi siya according sa kanyang salita, ay evil po siya. So how can we correct that? Ito nga po ang sinasabi ni King Solomon na do not be wise in your own eyes. Siyempre, sa atin minsan may mga offer o kaya may mga situation, we always think, ito, gaganda yung kalagayan ko. Dito, mapopromote ako. Dito, I can have more money dito. Yun ang mga offers usually sa tao na tulad po natin. Kaya, bago tayo mag-commit, bago natin sabihin, yes, I like that, tanong mo muna, kung I'm talking sa taong that really fear ang ating Panginoong Yahweh, tanong muna natin, will this engagement, kung i-engage ko ang sarili ko dito, will this draw me closer kay Yahweh? Will I maintain my worship and my service to Yahweh? Kung yun po ang una nating itatanong, more than kung ano yung magigain natin sa currently being offered sa atin, I believe we will be kept from doing evil. Ang evil kasi in this form ay hindi lang po yung nagnanakaw ka, nagdadaya ka, no. Unti-unti po kasi dadaling kanya doon sa the next thing you know ay malayo na. Wala na yung heart, wala na yung love mo in being so close and serving Yahweh. Remember yung isang Korean airline, Brother Fernan, na ito nag-take off siya from Los Angeles going to Korea. Now yung navigator dun sa flight na yon, who made the flight path, ay nagkamali po siya, very slight lang from Los Angeles. Talagang hairline lang ang mistake niya. Pero would you believe by the time na they supposed to be sa Korea, they were so in Russia. At ang Russia, yung Russian military, when was that year, Brother Fernando? You remember that? Nakuha ko yan, Pastor. Nabasa ko rin, pero long time ago. Pero a while back. Now, oh. ang nangyari, by the time na nandun na po sila sa by Korea, supposedly, nasa loob po sila ng Russia. At ang military, ay they suspected that this airplane is a spy plane. So, tinira po sila ng missile at ang nangyari ay namatay po lahat ang sakay ng Korean airline na yan. So what's the point? Ang point po dito is sometimes we make decisions sa ating buhay, lalo na tayo may relationship na sa ating Panginoong Yahweh, and then we make yung mga offers na
ano lang naman ito, ganito lang naman to, pwede ako, basta ito ay something I can gain. Those little things will condition us someday, the next, makikita natin ang ating sarili, we're so far already from that kind of worship and service na we used to have. No po? Kaya yun ang do not be wise. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and depart from evil. It will be health to your flesh and strength to your bones. Imagine, no, ang salita ng Diyos, it has a physical effect sa atin. Ang sabi niya, it will be health to your flesh and strength to your bones. Only Yahweh can show us exactly kung anong nangyari sa ating mga physical na mga pangangatawan as we continue to give time and making sure ang ating buhay is according sa kanyang instructions. Actually, ito po napapansin natin sa mga kapatiran, as we say, Vernon, iba yung glow nila eh. Sila yung mga handsome, sila yung mga beautiful dahil they're into Yahweh. Something in their system that brings out, brings out ang healthy and excited cells ng kanilang mga katawan. I really believe that inspires them from within. Article po ito. This is a true account. There is this study sa hospital na notice po nila yung mga patients na meron po silang mga, sabihin natin mga religious, not necessarily mga true believers, mga religious, nauna po silang nagre-recover. Mas nauna po silang nahihil. Mas nauna po silang lumalabas sa hospital. More than those people na wala pong relationship, na wala po silang tinatawag na God, Yahweh, o kung ano man ang tawag nila sa kanilang Diyos. Ito yun po. Simply, makikita natin dito sa proverb na ito, na meron siyang physical effect pag tayo are into the Word. Yes. And then, sabi niya, honor the Lord with your possessions and with the first fruits of all your increase. So your barns will be filled with plenty and your vats will overflow with new wine. Ano po ito, yung condition at saka yung effect naman niya. No? Dalawa pong verses, ang sinabi niya, honor the Lord with your possessions. May possession ka, may increase ka, i-honor mo siya. Ibig sabihin na nagkaroon ka ng extra 1,000, nagkaroon ka ng extra million, you don't say, ang galing ko. Tama yung diskarte ko dito sa business na ito. Nawawala ang room ni Yahweh when we do that. But instead, every increase, you honor Yahweh. Parang, salamat po, Panginoon, at buti na lang you made me engage dito sa business na ito. Buti na lang I consider this investment. Salamat po. At parating siya. When we do that, we will have no problem. Yung second line niya, sabi niya, and with the first fruits of all your increase. Ibig sabihin, yung naragdag sa iyo, ay there's always something that you bring to Yahweh. Hindi yung, sayang naman ito. Saan galing yon? Galing yon sa pag-claim mo na yung mga increase na nangyari sa buhay mo, yung mga pera o whatever that is, dahil magaling ka. Pero kung i-recognize natin ang ating Panginoon, ang may gawa, kaya tayo nag-i-increase, we will have no problem bringing our first fruits sa lahat ng ating mga increase. Now, meron pa siyang pangako. Ang sabi po niya sa verse 10, so your barns will be filled with plenty,
and your vats will overflow with new wine. Ibig sabihin ito, yung barns kasi, halimbawa, mga grains, ay dyan po nila nilalagay. Yung vats naman, yung mga grapes, pag pinipress nila, and then gagawin nila ng wine. Ibig sabihin, meron po siyang condition, meron po siyang outcome when we do recognize Yahweh, when we do bring our first fruits sa ating mga increase. Now, sabi niya sa 11, "My son, do not despise the chastening of the Lord, nor detest his correction. For whom the Lord loves, he corrects, just as a father, the son in whom he delights." Ito pong habilin niya dito sa verses 11 and 12. Minsan, we get to the point that Yahweh is correcting us. Let us not look at him as he is ready to destroy us. Or maybe let us not look at him and say, "Oh, hindi ako mahal ni Yahweh. Bakit ito nangyayari sa akin?" Rather, we can say, Yahweh is correcting me. What is that that I have done? And so, sasabihin mo, "Salamat po, Panginoong Yahweh, because through these things happened to me, it opened my eyes na now I can pursue kung ano po yung mga gusto mong gawin ko. Kung mali yung approach ko dito, I've learned the lesson." So you correct that, because it only shows our legitimacy na tayo'y children or child of Yahweh kung tayo po ay kinokorek niya. Kung hindi natin kinokorek ang ating mga anak, we do not love them the same as Yahweh. Yahweh, when He corrects, when He rebukes His children, that only shows that He loves us. Ayun ang ating pong Proverbs of the day. Medyo 2 or 3 subjects po ito. Maybe something that we can get from our viewer, or even from Brother Fernanda, anything that we can get out of that explanation. Ano po? Okay. Salamat po, Pastor, sa explanation po ninyo. At bago po ako magbigay ng katanungan, ay gusto ko ring batiin si Moises Delirio. Ayan. May kasama kayang nanonood dyan? At si Sister Lita. Ayan, para baka mamaya, ba't kayo lang? Ba't si Mrs. lang? Ayan, So, Lita Delirio at Moses Delirio, magandang araw po sa inyo. Include ko na rin yan si Tanya Vergara Adrias, at meron siyang katanungan dito. At ang personal kong katanungan dito, Pastor, ay dito sa verse 9. Yes. "Honor the Lord with your possessions," sabi po niya, "and with the first fruits of all your increase." Dito po kasi nung unang panahon, pag nag-harvest sila, Pastor, doon sa kanilang farm, ay merong time na portion po doon ay kanilang hinaharvest at ino-offer sa Panginoon. Yes. Dahil parang yung first fruit ng kanilang pinagpaguran. Tama. Sa ngayon, Pastor, ay meron ding ibang nagsasabi na ang first fruits ay, let's say, nung ako ay nagkatrabaho, parang ganyan, at yung unang sweldo, at one time nga, si Don ay, if I still remember na nung nagsweldo siya ay, nag-blowout siya para ito yung first na nakuha ko. So, yung first fruits niya. Yeah, I remember that, yes. At tanong ko, Pastor, ay gaano ba yung pagbibigay o pag-share ng first fruits, kagaya nga dun sa mga unang nagkaroon ng trabaho, dahil merong sinasabi na dapat lahat, o meron din yung a portion, or paano ba ang mag-share or magbigay ng possession sa ating Panginoon sa mga first fruits po natin? Well, in short, ang tinatanong ninyo ay yung first fruits. Ano po? How do we, is the first fruit is still applicable today?
I think dalawa yung first fruits ngayon. Excuse me. Ang ating tatalakayin po dito, una yung first fruit sa increase mo, and also yung first fruit na usually yung feast of the first fruit. Ano po? By the way, bago natin na sagutin yon, Brother Fernan, sa screen ko, it shows na si Joel ni Jean Vivienne. Joel, Brother Joel, magandang gabi. Salamat sa iyong panonood at sa iyong greeting. Salamat. Si Dens Callejo Cielo is watching us. Brother Dens, magandang gabi. Ganun din kay Sister Ren Marinel Meniado Vergara is watching us. And lastly dito sa screen ko, Brother Fernan, si Faith Bautista Sese is watching. Maya Pabengi, Sister Faith, watching from Concepcion, Tarlac, Philippines. Ayan kumpleto na yan. Ito po yung tinanong ninyo, Brother Fernan. Ano ba yung pag-celebrate ng first fruit? Now, ang tinatanong dito yung Feast of the First Fruit. Ang Feast of the First Fruit kasi, this is now the first portion na meron kang say 5 hectares sa ating pong terminology. Meron kang 5 hectares at yan ay you are about to harvest ang 5 hectares rice mo. So what you do is mag-harvest ka ng sa corner, you harvest part of that field, and then pag hawak mo siya, now you wave mo yan sa ating Panginoon, saying na bago pa ako mag-harvest, Panginoon, I will give you this offering to you. Yan ang wave at saka first fruit. Portion nung 5 hectares, Brother Fernan. Kaya lang, dumating ngayon sa panahon natin, ito nga, very, kumbaga, selective. Sabihin nating selective. Lalo na yung marami pong mga churches na sineselebrate nila ang first fruit. Ang gusto nilang mangyari, yun na nga, yung na-mention ninyo, Brother Fernan, pag meron silang miyembro at sila'y nakahanap ng trabaho, they actually encourage or require them na yung first check niya ay ibigay sa church or sa donation. Di po ba? Yung love offering, ibibigay nila doon dahil ito daw yung first fruit nila. And yet, sa 7 feasts, sa 7 fiesta ni Yahweh, they don't celebrate the rest of them. Pero yung pag-celebrate na magbibigay yung tao, yun sineselebrate nila. Hindi po ba bias yun? Parang selective lang. Now, actually, hindi po ganun dapat ang pag-celebrate sa first fruit. Pag-celebrate sa first fruit is you take a portion of before bago mo ma-enjoy, meron ka nang naibigay kay Yahweh. Yun po, Brother Fernan, ang pwede nating i-apply sa panahon natin, sa covenant natin, pwedeng i-apply ang first fruit, yet, hindi naman po yung kukunin natin, yung buong check-in ng miyembro natin. Kumbaga, di ba? Bago mo i-blow out ang mga kaibigan mo sa Jollibee, ibigay mo muna yung para sa Panginoong Yahweh. Yun po ang first fruit. Pero dito, Brother Fernan, meron ding another first fruit na tinutukoy. Ang sabi niya sa verse 9b, and with the first fruits of all your increase. Ibig sabihin, every time na kumikita ka, nagnegosyo ka, in-engage mo yung pera mo at kumita ng 30,000. Itong 30,000 na ito, before you do anything, even before you place it sa bank mo, or even before you i-blow out mo yung family mo, will cost you 4,000 pesos. Before you do anything with that, make sure you take a portion and you give it to Yahweh. Yun po yung
ano naman dito, yung ating verse 9. Nine. Ito yung context niya. Ayun. Okay, salamat Pastor at malinaw na po sa atin yung kung paano natin i-handle yung first fruits. At meron pa rin karagdagan na tanong dito sa Yes. verse 9, Pastor. Ang sabi niya is, honor the Lord with your possessions. Yes. So, malimit na yung verse na ito ay ginagawang way ng mga ibang preacher, mga ibang churches to encourage or para hindi naman to force parang dinidiin nila ito in giving sa church naman. Yes. Sabi nila, if you have this, you have to honor the Lord with your possession. So, eto, bigay mo yan sa church para later on, sasabihin niya, dun sa verse 10, ito yung pangkwan nila, ito yung epekto sa iyo pag nagbigay ka niyan. O mag-i-increase, parang your barn will be filled with plenty. Parang ganun pa ginagawang pagbibigay na naman ang verse na ito. Well, sa Old Testament, sa Old Covenant, Mosaic Covenant, this is really applied. This is really true. As in, verbatim siya, literal siya. Now, yun nga, ang mga Pariseo, nung kausap nila ang ating Panginoong Yeshua, they kinda boast on kung ano ang what they have. Kasi noon, under sa Mosaic Covenant, the more obedient you are, the more righteous and the more godly you are, the more blessed you are materially. Ano po? Kaya yun ang kanilang binabang. Totoo po. Actually, pagkasulat ng proverb na ito, ay that kumbaga yung arrangement is active and valid. Pero pagdating sa New Covenant, iba naman po ang espiritu dito. Iba naman yung pinag-uusapan, kasi ang pinag-uusapan natin under the New Covenant, under sa Grace Covenant, basically, Yahweh owns everything about us. Yes. Kaya kung if you have a time to study kung ano po yung ginawa ni Yahweh sa mga firstborn na niligtas niya sa Egypt, and then later on, ng mga Levites, they took over yung position ng mga firstborn. Now, ang mga Levites, they don't even have any inheritance sa Promised Land because they took over a position ng mga taong niligtas ni Yahweh. Kaya even sa Old Testament, makikita na natin what is the coming new covenant makikita mo, pag niligtas ka ni Yahweh, He owns you. Ngayon, if Yahweh owns you, ano yung nasa pocket mo na hindi na sayo at hindi sa kanya? Everything ay galing po sa kanya. Kaya ngayon, the more we understand that, the more na nawawala na po yung percentage on how much we give to Yahweh. And yet, yung prinsipyo na for those who are generous sa gawain ng Panginoon, nandun pa rin. Makikita mo kung gaano sila ka-generous magpalabas sa gawain ng Panginoon. Ganon din ka-generous si Yahweh na nire-replenish niya yung mga ganon na klaseng mga worshipper. I believe nag-say hi si Ate Malu, si Ate Aida, or who's that? I think nagbi-blink dito sa screen natin. Anything there, Brother Fernan? Dito rin, Pastor, dun sa pagbibigay, dun sa honor the Lord with your possessions. Yes. How about those people na wala naman silang possession, but they have energy, they have their strength, their time, their talent. Opo. Na pwedeng ibigay sa Panginoon. Will that suffice dun sa possession? Sure. In the meantime po, alimbawa ako, tinanong ako, marunong po ako manggitara, no? And then say, can I offer my talent sa gawain ng Panginoon as my offering? Sure, Yahweh will take that. But Yahweh also wants to bless you. Hindi po, hindi ko na kailangan magbigay ng pera. Hindi ko na kailangan magbigay ng pera sa church.
You're telling me you don't want money from Yahweh. Parang ganun na rin po, Brother Fernan. Para bang gusto mong mag-settle na, yung mga service ko na lang ang ibibigay ko. Actually, we are all invited to bless ang gawain ng ni Yahweh. At the same time, if you accept that invitation, He will first bless you, and so you can bless yung gawain ng ating Panginoon Yahweh. Ganun lang yan on the top of whatever you are doing. Pero kung sinasabi mo na, I'm already giving my time and my talent ay nagagamit na dyan, that's also okay. So now Yahweh will bless other people financially, so those people will bless the church financially. Ako gusto ko rin yung, kung ako ay nagigitara, ay gusto ko rin, o kaya ako ay nagpipreach, gusto ko rin ma-bless. And then I can also, I can also take part dun sa how I can bless ang gawain financially. Ayan. Ayan, at salamat po, Pastor. At dito na siguro sa Proverbs, yung last na question dito ay yung sa verse 12. Yes. Nakikita natin dito na parang the Lord ay dinidisiplin niya ang isang tao, at para ito ay parang way of showing His love is to discipline. Yes. Sa church naman, Pastor, one way of dun sa mga pastor o dun sa mga elders or sino man ang namumuno sa isang church, sometimes ay kailangan nilang mag-rebuke din ng mga members or just to correct them also. And yet marami pong mga members or yung mga nasabihan na parang ayaw nila na ma-rebuke, at sila ay lumilipat sa mga ibang churches na kung saan ay walang rebuke on their part. At kung minsan dun sa mga messages ay nandyan yung, dahil verse by verse, inductive po ang study natin, ay nandun na you really have to rebuke doon sa messages, pero hindi mo naman pinupuntirya yung a particular person. Pero ganun pa rin na merong nare-rebuke, and yet parang offensive sa kanila. Yes. Ang question dun ay ang pastor ba ay kung kailangan na mag-rebuke ay pwede niyang i-skip or wag nang sabihin just to para hindi ma-open yung mga listeners niya. At nakikita ko na marami pong ganito, Pastor. So ano pong masasabi nyo sa mga dahil yung mga nagbibigay ng mensahe ay kailangan na ma-rebuke ba o i-skip na lang para hindi na magkaroon ng parang samaan ng loob, parang ganun po, Pastor. Okay. Ang dyan, siyempre ang number one nating mission sa mga tao is to take care their spiritual being. Kasi ang tao, hanggang hindi po siya nadidetach dun sa carnality niya, ay ang pera sa kanya is always a big deal. Now, until dun sa ma-enlighten siya na unang-una, yung pera na hawak niya hindi po galing sa kanya. Pangalawa, yung perang hawak niya can be replaced by this God now na nakikilala niya, meaning yung kanyang spiritual being or yung side niya is now more increasing, na-outgrow niya yung carnality niya. Then that's the moment na ang tao talaga ay ready siya to engage when it comes to giving. Now, anong mangyayari pag nandun pa rin yung pagka carnal niya at he cannot let go of the things na hawak niya, pera o kung ano man yun, he cannot let go of that, and then you attack the person na bakit hindi siya nagbibigay and everything. Parang we cut short yung patience natin na eventually if the person if the person is an average person, he will later realize the importance, the privilege of worshiping Yahweh through his money. Yun na darating yan eh. Now, meron nga akong narinig na kwento na
merong isang na kuripot na church member, at nung siya ngayon ay may baptism, and then nung baptism na, nagpa-baptize din siya. And then kaya lang nung nandun na siya papunta na siya sa kay pastor, nakapanya yung nakapanya yung pantalon niya. Ano ko, sabi niya, "Pastor, sandali. Andito pala yung pitaka ko at alisin ko muna." And then ang sabi ng pastor, "Wag mong alisin 'yan. Pati yan ibabaptize natin," sabi niya. para magiba yung kanyang pagkakuripot. Ayaw kwento lang yan Ayaw ko kung totoong nangyari, pero some people are talagang kuripot. Hanggang kuripot ka sa pagbibigay, you are in your carnality, as simple as that. Kasi pag na-realize mo na yung, like I said earlier, kung ang hawak mo galing kay Yahweh, okay? Pag naging spiritual ka na, ang hawak mo ay galing kay Yahweh. Pangalawa, yung hawak mo o yung ibibigay mo o yung ibigay mo kay Yahweh can be replenished by Yahweh. Now you're growing spiritually. Now you're ready to give. Yung sa mga tao, Brother Fernan, kahit anong gawin mo, talaga hindi magbibigay yan, hanggang carnal pa siya. Parang mas ina-idolize niya yung perang to. Mas marami na ako mabibili, may magagawa na ako dito. Bayaan mo na yan, pagbibigay na iyan and everything. Salamat, Pastor, at bigyan natin ng daan this time yung question po ni Tanya Vergara Adrias. Sabi niya, parang related to dun sa topic natin na yesterday, Pastor. Sabi niya, "Pastor, how important po ang blood sa ating Panginoon? Kasi without the shedding of blood, wala pong kaligtasan. In Old and New Testament po, nasabing huwag kumain ng kahit ano na may dugo pa po. Kailangan po i-drain." Thank you, Pastor. Yes. Well, ang natin dyan ay pagdating naman sa importance ng dugo, dalawang bagay yan yung tanong ni Sister Tanya, no po. May I read again, no? How important po ang blood sa ating Panginoon. Kasi without shedding of blood, wala pong kaligtasan. And Old and New Testament po, nasabing huwag kumain ng kahit anumang may dugo po, kailangan po i-drain. Yung pagde-drain ng dugo, Sister Tanya, yung dapat i-drain yung dugo ng mga ihahain sa kanya, i-offer sa kanya, yung dapat lifeless, yung hayop, yung animals na i-offer, dapat lifeless siya. That has a correlation kasi, significance when it comes to now in our time in the under the new covenant. Kumbaga yung before you can truly a worshipper and a servant of Yahweh, you have to drain yourself on who you are. Diba? Ang sabi nga ng ating Panginoong Yeshua, if you want to follow me, ang una niyang requirement na sinabi is to deny yourself. Yung denying yourself kasi, you drain yourself yung mga dati mong mga ambition, yung mga dati mong gustong gawin, ang mga importanteng bagay sa'yo, yung mga reputation mo, you have to drain yourself. Na even though someday you will lose all that, it doesn't matter, because now you just want to be filled with the life that Yahweh will give you. Yan. Hindi po yung dinadagdag natin si Yahweh sa ating buhay. Usually, ganun ang nangyayari sa mga worshiper. Now, yung sinasabi niyang, yung una naman, sabi na, kasi without the shedding of blood, wala pong kaligtasan, Old and New Testament. Yung shedding of blood naman, ibig sabihin kasi, ang nililigtas ng ating Panginoong Yeshua sa atin ay buhay. So dapat buhay din ang pangligtas niya. Yun din ang pambayad niya. Kasi yung mapapa sa kanya ay buhay ng mga taong maniniwala, mananampalataya sa kanya. Kasi yung buhay ay nasa blood. Kaya physically ito, alam natin na pag halimbawa nagpatingin ka sa doktor at titingnan niya yung mga
basically yung mga symptoms mo, titingnan niya kung makuha dun sa reseta niya sa'yo or yung advice niya sa'yo, okay. Pero kung talagang nandun pa rin yung karamdaman mo, they usually draw out blood sa patient at titingnan nila yung kondisyon ng tao sa kanyang dugo. In short, makikita mo kung ang dugo, makikita mo yung kung healthy o kung ano man yung karamdaman ng tao sa dugo. Kasi ang dugo, nandyan lahat yung kondisyon, buhay ng tao. Kaya even ganun na lang ka-strict, even before dumating ang Torah o ang commandments ni Yahweh, even kay Noah, hindi na niya pinakain ng dugo. Ganun ka sacred dahil lang imagine, no, kinain mo na yung karne ng hayop, kinakain mo pati yung kanyang buhay. Ayan, kinakain mo yung kung yun nga ang buhay niya, pati yun kinain mo. Kainin mo na lang yung kanyang meat, mas maigi pa. Kaya dalawang bagay yon. Yung buhay nasa dugo. Pangalawa, kung i-drain bago isa-sacrifice, gusto niya wala kang mga agenda. Alisin mo muna yung mga dati mong mga priorities, yung mga bagay na gano'n, then you can approach him. Then you can be that picture of the animal na ino-offer mo sa kanya. Now, he will receive that. Well, masagwa nga kasi. Masagwa yung, kanina nga, nasa market ako, nakita ko, may bumiling dalag yata ang mga hito. And then, bago niya kinilo, pinagpupukpok niya yung ulo niya. Yun, nangisay na yata bago nila nilagay dun sa kiluhan. Pero imagine kung ang isang hayop ay in-offer mo at siya'y buhay pa. Gaganon-ganon po yan na magulo at saka kawawa. Kawawang tingnan yung hayop. Ganon din po ang mga worshiper na tulad natin na when we come. Ito kasi ang problema sa atin, Brother Fernand. We don't look at the Old Testament kasi ang dami nang itinuro ng Old Testament. A picture of what is coming under sa New Covenant. Kaya pag tayo lumapit at gusto nating mag-worship, mag-alay, inaalay natin ang ating buhay kay Yahweh, alisin mo muna yung mga buhay mo and then He will accept you as you want Him to accept you. Follow-up question lang po, Pastor, dito sa dugo. Kasi nakikita natin yung mga old practices or tradition still existing today. Yes. At pinapractice talaga na they offer the blood of, let's say, mga baboy, mga chicken, everything na pag nagkuan sila, nagpatayo sila ng bahay. Parang noon nga, isinadjust sa akin na magkwanda ako ng dugo ng chicken. At kung pupunta po tayo dito sa north, dito sa highland, at marami pong practices na yung atang, mga ganyan. Brother Fernando. Oh, yes. At kung tayo po, Pastor, na napunta, let's say, in-invite po tayo na nagpunta doon dahil ito ay close na relative natin or friend natin, ganyan, at nandun po tayo na ito ay ritual na kanilang ginagawa. Ano po kaya ang mainam na gagawin ng isang Kristiyano na ito ay hindi na sila naniniwala sa mga ganito at parang kuminsan merong tendency na sabihan mo na wala na, parang hindi na pinapractice yan at that is something like ginagawa ng it will not give parang spiritual benefit po sa mga tao. Yes. Well, unang-una, ang basis natin dyan, Brother Fernando, kung tayo Kristiyano na, biblically speaking, ang sabi ng scripture, the earth is the Lord. The earth is the Lord. Ngayon, kung tayo ay Kristiyano at we own that piece of property. Ano po? We own a 200 square meters. Ikaw ay anak niya. Imagine, that property now covers how Yahweh covers you. Kaya lang ngayon kasi, maraming mga tao na hindi po nakakilala sa ating Panginoon. So many things in their property. May mga
may mga spirits sa kanilang property, and then kung sila ay huhukay, and then they will not please that spirit according sa kanilang pong kaisipan, ano, if they will not please that spirit na nandun sa lupa nila at humukay sila, he may do some harm, or that spirit can bother yung mga tao, or even yung on the process ng if you construct anything dun sa lupang yon. Pero sa ating mga Kristiyano, now you say the earth is the Lord. So itong property na binless or pinagkaloob, pinagkatiwala sa akin ni Yahweh, this Yahweh is in this place. So you can dig, you can do whatever you wanna do sa property yon, and no spirit has no power, can have power to harm or to bother you dun sa ginagawa mo doon. As simple as that eh. Ang tao kasi, kumbaga, na dadala po siya sa fear, takot kung ano yung pwedeng gawin ng itong mga maliliit na espiritu, ika nga. Salamat po, Pastor. At bago tayo magpatuloy ay gusto ko ring i-mention or batiin yung mga nandito po na nagparamdam, si Renan Ana Mangunon. O yun, si Pastor Renan yan. Ayan. Pastor Renan, magandang gabi. Welcome sa ating Bible Cafe. Ayan, si Ruby Pacumo Galendez Duran. Okay. Ayan, at si Jed Gamboa. Ayan, si Jed. Alright. At eto, Pastor, may katanungan dito si Yunbi. Yes. Sabi niya, pero ito, natouch niya, Pastor, yung 13 eh. Verse 13. Okay. Pero hanggang 12 lang tayo, pero tignan natin. Yeah, are following and obeying Yahweh's commandments the wisdom and understanding which say in verse 13 po? Is that also connecting with verse 1 po? Ayan po yung katanungan po niya. Okay. Happy is the man who finds wisdom, sabi niya, and the man who gains understanding. Yes, absolutely connected po ito. This is the true happiness, and the man who gains, sabi niya, happy is the man who finds wisdom and man who gains understanding. Absolutely. Kasi yung wisdom is not, it's not an easy it's not an easy thing to gain and to find it. Number one is you have to know knowledge, and when you know knowledge, you know about the Word of God, then you apply them into your life, and then the next step is now you know something, you are guided, and that guidance is equals to wisdom. Kaya yung wisdom, ano na yan eh, it's already a product of a couple of steps. Hindi yung wisdom kasi wala, you know, these are knowledge only. These are knowledge. When we read them, those are knowledge. We apply them, knowledge plus application, then wisdom can appear any moment. Wisdom coming from Yahweh. Ayan, at dito si JB, yan. Yes. Nanonood din siya, at si Chuck Greg Chuck. Okay, Chuck Brother Greg, Chuck. Good evening, welcome sa Bible Cafe program. Say hi to Ate Imelda. If you have any question to send us, ask us, please do so, Brother Chuck. Okay, so again, in-invite po namin ang bawat isa sa inyo na makipag-participate by sending your questions, sending your comments, at even encouragement po para maging lively po ang ating talakayan po dito. Tama, we still have about 30 minutes. Kaya we have time to talk about or maybe something that you want us to discuss dito po sa Bible Cafe. Ayan. At sige po, pagpapatuloy po tayo. Kung wala pang kayong question ay dito sa Pastor, nabanggit natin na Proverbs. Yes. Yung sabi niya sa 10, so your barns will be filled with plenty. Opo. And your vats will overflow with new wine.
Yes. Ang kwan kasi ito yung resulta kung tayo po ay we are honoring the Lord with our possessions. Tama. Also, yung mga talent natin na kung ano man yung meron tayo, we're giving glorification ta ating Panginoon. Kung minsan, Pastor, yung let's say, nabigyan ka ng ganitong amount, Yes. parang willing ka na, yes, nagbigay ka. Yes. Let's say, nag-umpisa ito sa maliit and then, ngayon, mas malaki. Yes. Ngayon, pag lumalaki yung na-re-receive ay parang hindi ka na masyadong nagbibigay ng yung part, yung right Dahil portion. lumalaki na. Dahil lumalaki na, parang sayang Okay. na. Yes. Parang ganito na yung kaisipan. Tama. So, pag ganito ba, Pastor, nililimit din ng Panginoon yung pag-bless niya sa'yo, or there will come a point na He will totally stop giving dahil blessing or replenishing yung container mo dahil nag-iiba na yung at one time ay dito ay naniniwala ka and then suddenly ay dahil nga dun sa malaki, sayang ito, malaki. Sayang to. Oh, Million na to. Million na. Yes. Ayun, Pastor. I remember yung testimony, I believe by one of the big companies, no? Procter & Gamble ba? Johnson & Johnson. Mhm. But anyways, at one time, nung maliit pa siya, one of these companies, either Procter & Gamble or Johnson & Johnson, ang dati, nung maliit pa yung company, ay nagbibigay siya ng ikapu. Mhm. And then, nung bigla silang naging successful, bigla silang angat. Mhm. Ang ginawa niya, ang sabi niya, I used to give 10% sa Panginoon. And then now, He blessed me so much. And 90% is too much for me. Ang ginawa niya ay He kept the 10% and He gave the 90%. Wow. Meron din ganun na klaseng puso, Mhm. Brother Fernan. Kaya ito yung mga true worshiper. Meron naman yung nag-iika po sila para i-bless sila ni Yahweh, pero pag na-bless na sila, sasabi niya, sayang na to. Lumabas na yung tunay nilang kulay. Mhm. Kaya, how we relate, paano tayo nagkikisama sa mga tao, it's only one day at a time. Kasi lalabas din yung kulay ng mga yan na someday. Siyempre, kumikita siya, 4,000 lang. So, he can easily give 400 out of 4,000 kung ika po ang pinag-uusapan. Pero later on, bigla siya na-promote, 80,000 na ang kanyang ang sweldo. Ano ang gagawin niya ngayon? 8,000 na. Sayang ito. Yun, lalabas ngayon kung anong klaseng worshiper talaga siya. Nawa ay tayo po ay we will pass yung mga however the amount, hindi po mag-iiba yung ating worship kay Yahweh when it comes to worshiping Him with our financial. Ganito lang po kasimple yan eh. If we want Yahweh to get involved sa ating pong mga financial needs, then involve mo siya to what you have now. Ngayon kung ayaw mong ma-involve si Yahweh sa iyong pera, it's alright. Don't give even a single cent sa iyong pera. Don't give. But don't expect Yahweh will be involved sa iyong mga pangangailangan when it comes to financial. Kasi maliwanag po itong sinasabi niya, Brother Fernando. Ang sabi niya, honor the Lord with your possessions and with the first fruits of all your increase. So yun. Na involve Yahweh, sabi niya. Involve Yahweh to what you have. Now, when you involve Yahweh to what you have, verse 10, so your barns will be filled with plenty, and your vats will overflow with new wine. Now, Yahweh will involve Himself sa iyo dahil in-involve niya siya sa iyong mga gains, sa iyong mga increase, sa iyong pera. Ganun lang kasimple. Okay, salamat Pastor at bigyan natin ng daan ang question naman po ni Moises Dilerio. Okay. Hello Pastor Ram and Brother Fernan. Tanong ko po, ang mga pasyente po sa ospital na hindi na makakain, pinadadaan na sa dextrose, ang pagsalin po ba ng dugo ay isang way na
pagkain ng dugo? Pwede po ba ito? Salamat po. Pagkain ng dugo? Parang yung, pastor, yung mga nasa hospital na mga masalinan sila ng dugo, para Opo. via dextrose, parang sabi niya rito, padadaanin sa dextrose. Parang ito ba ay equivalent din na siya ay kumain na ng dugo? Okay. Nire-replenish yata yung blood to blood na yan na Brother Moises blood to blood na, hindi yung pupunta muna sa kanyang system and everything. Hindi po siya consider na drinking blood of the animal. Alam natin may group na they don't want to receive any blood from another person. Ang blood kasi at times ay ano po yan, it's a matter of life and death kung hindi po ma-replenish, hindi maibigay yung volume of blood na umiikot sa isang tao. Ang blood kasi kailangan siya po yung carrier ng protein, siya pong carrier ng mga nutrients, oxygen, tama, salamat po, at para ma-supplyan yung mga organs and the rest of the body. Kaya kung yon kulang yung volume ng blood, that's when they do that. Hindi po yung kasi ang mga pagan kasi, mga heathen, they eat blood for the sake of enjoyment. Ayun, it's a matter of saving one's life kasi. Yun. At bago natin bigyan yung additional na katanungan ni Tanya Adrias, Yes. ay Don Vergara is watching, sabi niya, at saka si Pastor Renan, sabi na naman niya, nag-text po ako para maging lively po ang discussion. Okay. Magbigay po kayo ng question at para mas lively po. Yan. Alright. Pero ito yung katanungan ni Tanya, Pastor, ano po ang difference ng Lord and Adonai? Okay. Thanks po. Kaibahan ng Lord and Adonai. Alright. Okay. Tingnan natin. Ano ang difference ng Lord and Adonai? Alright. Ang Adonai is addressed to Yahweh and Yahweh only. Ang mga Hebrews, they address Him as the Adonai. Ngayon yung Lord, we call Him Lord, pero ang terminology na Lord kasi is also being used by many other religion na ina-address nila ang kanilang Diyos, yung kanilang Panginoon. So they call them Lord. But no other group or religion na ginagamit yung Adonai, only the Hebrew. Kaya pag sinabi natin yung Adonai ay directly, kumbaga simply like the Hebrews, they address it to Yahweh or to Elohim. Kaya yun po ang kaibahan ng Adonai. No other people, no other group use that term or terminology or title other than mga Hebrew. Kaya tayo if we're learning from the Hebrews, kung yung tinatawag na Messianic Jews, we see the term na exact yung kanilang ang kanilang pag-address, paggamit ng mga title. Therefore, that's something that we can also adapt from them. Okay, at kung minsan yung Lord na word ay ginagawang pangalan yan dinadagdag dun sa bago yung pangalan ng tao. Yes. Usually, Pastor, sa Britain, parang nakikita ko to para palaging may Lord. Yung mga personality nila or yung mga... Okay. Pwede. At pati pangalan, may ginagawang kwan na rin to, Lord. Yes. At alam din natin na ang Lord ay isang kwan din to, word na it addresses dun sa ating Panginoon. Yes. At sometimes ay ingat po tayo, gaya ng pagbanggit ng mga ibang pangalan like using the name of God in vain, ay considered ba, Pastor, na yung paggamit ng Lord sa mga pangalan o pag-address sa tao ay parang using the name of
Lord in vain din po ba ito? Actually, hindi yun na exact dun sa using the name of God in vain. Kumbaga, using the name of God in vain, una, kinoconnect mo siya dun sa hindi naman niya business yun. Di po ba? Yeah, that's not who He is. So yun, parang ginagamit mo siya dun sa mga wala namang kwenta. May I say hi kay Ray Newell. Nakikita niyo, Brother Fernando? Wala, Pastor. Ray Newell is watching us. Hello po, Sir Ray. Salamat po for watching us. Si Pastor Rene Tanhuzay is watching us. Si Cory Guevara Olado dyan sa Las Vegas. Sis Oli. Cory, salamat for watching us. Say hi to the rest of the family. Si Brother Restan Pelisano Labrador. Ayan, nag-intern po sa atin. Si Restan, if you remember him. Brother Fernan. Restan, kumusta na kayo dyan? Si Pastora Consor Palseso is watching us. Pastora, magandang gabi po. Salamat for watching us and staying with us. Si Fatima Kabanting is also watching us. Hello po, ma'am. Fatima, magandang gabi po and salamat sa inyo pong panonood. Si Benigno Navarro is also watching us. Hello, bro. Benig, kumusta na? Si Jackie Lou Ulang is also watching us. Hello po, ma'am. Salamat for accepting our invitation to watch ito pong ating programang Bible Cafe. Josefa Hovater, Manang Josefa dyan sa Las Vegas. Nanay Josefa pala, magandang umaga po dyan. Salamat for watching us this early of the day dyan, ano? We will see you soon, Adonai willing. Brother Willie Abad de la Cruz. Brother Willie, magandang gabi. Salamat at you were able to find ito pong ating program ang The Bible Cafe. Please say hi to your lovely wife and the children. May everything is well po sa inyo dyan. Si Pastor Roel Castillo is also watching us dyan sa Montalban. Pastor Roel, salamat. Please say hi kay Sister Joy and the kids. Adonai willing, we'll see you sa come September. Dito tayo sa Baguio. Na po. Si Ana Jessica Alvarez is also watching us. Salamat po for accepting our invitation. If you have a question, comment regarding sa napapag-usapan po natin or anything about sa Bible, yan po gustong-gusto naming pag-usapan natin. By the way, we still have some minutes na mapag-usapan natin if you ever send us your questions. Si Jonathan, Sir Jonathan Madrona, welcome po. Thank you for saying hi sa Bible Cafe. And then, both Gamboa, ito, meron po siyang tanong, Brother Fernan. Opo. Nakikita niyo yan? Opo, Pastor. At, Ayan, sige po. May we hear yung question ni Both Gamboa. Ito po ang question ni Bot Gamboa. Why is there so much more struggle as a follower of Christ? Ayun. Yeah. Gandang tanong yan. Yes. Gandang tanong, kapatid na Both. Why is there so much struggle as a follower of Christ? Ito po yung ito nga yung generation natin na basically ang ino-offer ng system or ng mundo is pampering the flesh. Pampering the flesh. Na sa lahat na lang ng mga naiimbento ngayon, kung paano maging mabilis, maging kumbinyente, maging komportable sa flesh ng tao. Noon ay makasakay ka lang ng sasakyan, truck, basta makarating ka dun sa pupuntahan mo. Ngayon, hindi. They make vehicles, kotse, mga ganun po, na as if nakaupo ka lang, and yet you're going so fast. Yun po ang mga klaseng pampering of the flesh
na meron ang tao ngayon. So now, the Bible now is introduced. So the Bible is speaking of how to take care to awaken yung spirit, na yung spirit, we do not feel it, we do not see it, pero itong flesh na ito, tangibly, physically, talagang kita mo siya. Pag you touch something, na-feel niya kung mainit o kung hindi komportable and everything. Dahil itong panahon natin na we pampered the flesh so much. That means there are so much to let go when it comes to following the instructions or the teachings of Christ. Kaya yun ang struggle. Kasi kinondisyon tayo na to have them is just a natural, it's a normal thing to have all this luxury, this pampering the flesh. Natural lang yan eh. Kaya nga minsan na may mga nakikita akong mga nagme-medical mission, talagang magpipicture sila. Ang gaganda nila, yung para bang ito, mga doktor kami, ito, mga nagpunta kami dito sa medical mission, pero kita mo talagang buong-buo sila eh. They just came from a mission. Ano po? I want to see those missionaries that just came from a mission na hindi naman. I don't wish that something really terrible mangyari sa kanilang mga mukha o sa kanilang mga physical body, pero someone who just came from a mission, makita mo yung how he let go and sacrifice ang kanyang physical na katawan for the sake of his service to Yahweh. When are we going to see that kind of image na pinapakita nila sa Facebook and everything? Puro forma, puro andon. Nag-serve ako kay Yahweh, pero andon pa rin yung yung the flesh is still the one ang naitataas. So the answer, what I can think right now is because the flesh was pampered so much. And now if you want to follow the spirit, there's so much to let go from the practice of the flesh. Kung ano yung pinasanay sa flesh, ayun na po ang ile-let go naman natin ngayon. Para bang kung ito yung neutral ground at dito yung spirit, dito yung flesh, dito sinanay tayo that we went so far. So now when the spirit is asking us to go this way, dapat 2 steps lang. No, we have to go so many steps in order to follow the spirit. Something like that. At so parang kabuuan nito, Pastor, ay the more na marami tayong dinidesire, the more na yung flesh natin ang ating binibigyan ng panahon. Yes. Kagaya dito sa parang sa 7, sabi niya, do not be wise in your own eyes, ay the more na magkakaroon tayo ng struggle. Yes. Pero pag siguro, or pag ang ating Panginoon, ating dinidesire ay less, or ang struggle natin ay baka wala na tayong struggle dahil yun ang kwan natin, ini-aim natin. At eto merong binigay na message dito si Pastor Renan. Okay. Sabi niya, regarding wisdom po, dapat po specific po kapag nag-a-ask tayo ng wisdom. Kasi may narinig po akong kwento, nag-ask po siya ng wisdom na hindi specific. Kinabukasan, nagka-wisdom tooth po siya. Masakit, sabi niya. Nagpapatawa lang po si Pastor Renan. Yung magko-comment dyan, i-text po si Pastor Renan. Hindi po kami, dahil galing sa kanya yung joke. Okay. Si Miko Gutierrez is watching us. Sir Miko, salamat po for finding us. This is the Bible Cafe po. At ito ang programang if you have anything that you want us to talk about regarding sa Bible, or if you want to ask us something, we can try to answer them as long as related po siya sa Bible. Si Sister Angeline Ursabia is watching us from Concepcion, Tarlac, Maya Pabengi, Kekayuken. Salamat.
King Pamanalbe. Ayan, Kapampangan talaga yan. And then si Bro Rastan, Labrador, I wanna say hi to us, Brother Fernando. Madagdag ko, Pastor, doon sa struggle na nasabi ni Bot Gamboa. Opo. Sa mga, meron din po kasi tayong nakikita na mga pastor, siguro mga naglilingkod din sa Panginoon na nagkakaroon din sila ng struggle sa kanila, Yes. sarili. Dahil ba ito, Pastor, ay yung attention nila or yung parang katrabaho nila ay minsan ay naapektuhan yung mga families dahil sa mga, kuminsan napupunta sila sa malalayong lugar Yes. at hindi sanay, lalo na yung asawa ay buntis, mga ganun na bagay, Pastor. So, ano kaya yung mga may tutulong ng church sa mga ganitong Well, ang sitwasyon ng pastor? struggle kasi, Brother Fernand, sa mga ministers, number one ay yung hanggang nasa flesh po tayo, meron talagang struggle. But ang question kanina is why there is so much struggle? Ayun. Bakit so much ngayon yung struggle? Kasi nga yung tao went this way, yung pampering yung flesh. Kaya ngayon pag tinawag ka, pag nakakilala tayo and Yahweh is calling us this way, ang dami iiwan bago ka palang makasama. Pero kailan lang yung ang mga tao noon na were very simple. Basta meron silang, minsan nga isang paris lang yung kanilang damit. Pag may amoy na, punta sila sa batis, sa ilog, hugasan nila yan. Habang nandun sila, sasampay nila, maghanap sila ng bayabas habang pinapatuyo yung kanilang mga damit. And then, pagbalik, tuyo na, isuot na, uwi na yan. Ganun lang kasimple, kakain sila 3 times a day. Halos nandito po sila sa neutral lang when it comes to pampering the flesh. And now, when they know about the Word of God, pag Yahweh says, go this way, they immediately nandoon. Hindi tulad po sa atin, ang daming so many things na pinamper natin ang ating flesh. Minsan, makita mo nga, Brother Fernand, yung mga missionary, yung mga American missionary, andito sila at nagbi-mission, sabi, oh, I miss hamburger. Oh, I miss when can I have my shake again? My milkshake. Tingnan mo, very simple thing, pero makikita mo yung how they pamper their flesh sa kanilang buhay. Kaya doing something, it appears so much, so great already sa kanila. Wala pang sacrifice yan. Something lang na hindi nila na inom yung kanilang milkshake for some time. Para sa kanila, sacrifice na yan. We sacrifice so many things we sacrifice going to Philippines, ganon na we did not have any prime rib for 2 weeks. Parang, wow. Parang sacrifice na ba yan? Kumbaga, sa kanila, sacrifice na, Pastor. Sa kanila, sacrifice na. Ayan. Yes. Any other na hindi pa po natin nag-greet? We have about 10 minutes before our time. Anyone else? Si Marinel Vergara, yan yung naka-register lang sa akin dito, Pastor, na hindi ko nabanggit. Yes. Alright. Yung iba, nabanggit na. Nabanggit na. Yes. Any other na gusto po ninyong itanong sa amin before we close sa ating pong Tuesday episode? By the way, I wanna greet si Pastor Andy dyan sa, anong last name ni Pastor Andy? Dyan sa Mindoro, Calvary Chapel by the beach. Pastor Andy, I know you will watch this episode even sa replay. Magandang gabi po, o kung anong oras mo man panonoorin ito, please say hi sa inyong pong family. Salamat po sa inyong panonood. Even si Pastor Anthony Solis, we wanna say hi to you and kay Joyce and sa mga bata. Please give our regards. Salamat sa inyo pong panonood. Dito si Cynthia de los Reyes Policarpio. Hello po, ma'am. Salamat po for tuning in, for getting online and watching our program. Welcome po sa
Bible Cafe. We are kinda in our conclusion ng episode na ito, but please you can always go back and watch the whole duration nitong episode na ito. So pwede pang Pastor, mag-entertain ng questions? So, Meron pa po bang question wala na. tayo? Okay. Alright, kung with that, any parting words, Brother Fernan? Yes, muli kami po ay nagpapasalamat sa partisipasyon po ninyo, lalong-lalo na po dun sa mga nagbigay ng kanilang mga question. Ay salamat at inasahan namin na sa darating pang mga episode, nawa ay mag-participate po tayo dahil ito ay nagbibigay buhay, nagiging lively po yung ating discussion at nagkakaroon ng interaction. At Yes. Salamat muli sa inyong panunood sa programa pong The Bible Cafe. Yan. Alright, salamat Brother Fernan. At we invited a couple of brothers to join us. Unfortunately, parang may karamdaman sila. Yes. Kaya let Yahweh help them recover and heal muna. And then by tomorrow, maybe we will have another brother here with us. Parang si Brother Andy, gusto niyang mag-join bukas. Okay. Opo, tomorrow is Wednesday, so hopefully we will be 3 at hopefully tomorrow you will send us your questions and comments, so something that we can talk about dito po sa ating Yes. programa. Again, salamat po. Ako'y nagpapasalamat din sa inyong panonood and staying with us. At nawa, meron po kayong natutunan, you gain something about the Word of God or sa mga pagsagot po namin sa inyong mga tanong. At stay with us. Even tomorrow, we will invite you again through Facebook or if you will sign up po sa Leader News Philippines, mag-subscribe po kayo, mag-follow po kayo every time may program po dito. You will be notified para kayo po ay makasama even from the start ng program, Bible Cafe or yung Kamaong Asero. As after po ng ating programa, stay tuned at mayroon pong Kamaong Asero, all kinds of updates, all kinds of issues na napapag-usapan, relevant issues ng ating pong bansa, headed by si Sir Errol Dacami. Again, salamat po. May Yahweh favor us, may Yahweh bless us, mabuhay po tayo sa pangalan ng ating Panginoong Yahweh. Shalom everyone. Shalom. Nila ibinubuhay kung ano ang tinutunan dito, nag-embrace ito sa tinatawag na prosperity gospel. No offense, instead of finding God in